1-minute health tips para sa acute cough, less than 2 to 3 weeks ang ubo. Number 1, parang sinisipon-sipon ka ba? Pero okay naman pakiramdam, baka common cold yan. Number 2, masama pakiramdam, mataas ang lagnat, masakit ang mga muscle, medyo plastado, baka flu yan. Masakit dito, banda rito sa may ilong, baka sinusitis yan. Ngayon, pati dito sa plema, maraming plema, nahirapan huminga, baka pulmonya na yan. Meron ka bang naririnig na huni, mga wheezing sound, baka asthma na yan. Malakas ba manigarilyo, di ba? Pag heavy smoker, may plema, COPD yan, chronic obstructive pulmonary disease. Ninenervyos ka ba? Tapos inuubo, mga kabataan, baka nervous cough yan. So yan po ang mga common causes ng acute cough.